tambak ng mga basura at nagpatong-patong ng na mga sasakyang inanod ang tumambad sa ilang lugar sa Quezon City matapos ang pananalasa ng bagyong Karina at Habagat. Halos wala na rin mapakinabangang appliances ang ilang residente matapos pasukin ng baha ang kanilang mga bahay. Sa batalay na alam pa ang pagkakalangan ng dalawang bangkay na inanod at natagpuan sa Barangay Apolonio Samson. Yan ang unang balita live ni James Agustin. James Good morning Susan, Maris, Ivan. Alam niyo isa ito sa mga subdivision dito sa Barangay Apolonio Samson na napuruhan talaga ng pagbaha nitong nagdaang araw. At ang lampas taas na ang lampas tao na taas ng tubig dito ay nag-iwan na matinding pinsala sa mga ari-arian ng mga residente. Maraming mga gamit nila hindi na mapapakinabangan. Sa paghupa ng baha, tumambad ang bangkay ng isang babae sa tabing ilog sa Kaingin Bukid. Barangay Apolonio, Samson, Quezon City. Sunod na natagpuan kahapon ng hapon, ang bangkay ng isang lalaki. Nakita ko po yung babae nung humupa po ng tubig, pumunta ko doon. Nakita ko pong nakadapa, sa kamunti ko po siya matapakan. Tungkol naman po sa ano, sa yung lalaki na natagpuan rin kanina, nakita po siya na nangangalakal at saka nagreport rin siya sa akin. Ayon sa mga taga-barangay, hindi raw nila residente ang mga biktima Parang may mga gasgas -gas rin siya siguro dahil sa pagkakaagos niya sa ilog. Naanod lang yung serdong kami. Inaalam pa ng Laloma Police Station ang pagkakakilanlan ng dalawa. Bakas naman ang tindi ng pinsala na idinulot ng pagbaha sa isang subdivision ng barangay. Kahit saan tumingin tambak ang mga basura, inanod din na rumaragas ang baha ang ilang sasakyan. Gaya ng AUV na ito na nakapatong na ang likurang bahagi sa kotse. Tumagilid naman ng isang close van. Hanggang kagabi, abala ang mga residente sa paglilinis. Kwento ni Ezi, umabot sa ikalawang palapag ng bahay nila ang taas ng tubig. 2009 pa raw nila huling naranasan ng ganitong katinding pagbaha. Hindi naman siya ganun ka bilis. Dahan-dahan siya, pero kasi pagka bumuso naman yung malakas na ulan, yun na naman, aangat-angat na naman yung tubig. Nabasa at napuno ng putik ang kanilang mga gamit at damit. Ang iba hindi na mapapakinabangan. Maraming ligpitin, tapos yun, puro tapon. <laughs> Tapos yung mga appliances, siyempre pag nasira, wala na, hindi na mapapakinabangan. Ang kapitbahay niyang si Richard, itinapon na ang mga nasirang appliances na nalubog sa baha. Kabilang ng isang rice cooker, dalawang electric fan at washing machine. At tatagalan po bago makabili ulit. Sabay-sabay -sabay nasira eh. Umabot sa mahigit 2,000 pamilyang na ng pagbaha sa naturang barangay. Samantala Ivan, ito na nakikita nyo, ito yung tatlong sasakyan na nabanggit natin sa report. Ito yung maliit lamang na, pins uh, na detalye na nakita pa lamang natin kagabi dahil madilim pa dito sa lugar. At ngayong umaga ay tumambad din talaga yung matinding pinsala dito. At dito sa di kalayuan, mayroong chapel dito. Pagsilip ko sa loob, napakadaming mga putik na kailangan linisin. Makapal yung putik dyan at nag- kasi sira din yung mga upuan at nawala sa pwesto. Papakita ko lamang itong stretch ng kalsada dito sa subdivision. akala mo na nakapark lamang dyan yung mga sasakyan pero kapag nilapitan mo, nandyan yung mga pinsala na naidulot sa mga sasakyan. Yung iba inanod dyan. May nakita tayo na isang SUV na yung windshield ay nabasag. Yung iba naman nagkayupi-yupit na wala talaga sa pwesto yung mga sasakyan. Yung poste dito, makikita mo talaga yung markings na umabot sa ikalawang palapag, lampas tao, yung taas ng tubig. At abala naman yung mga residente pa sa paglilinis sa tinitinan nila kung may mapapakinabangan pa sila, lalo na doon sa mga gamit nila at appliances dahil pinasok talaga ng tubig yung kanilang mga bahay. Yan muna ilitas mula rito sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News. Kapuso, para laging una ka sa mga balita, bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.